Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page on Facebook. Again, doon ako nagsasagot ng ilang mga inquiries nyo regarding sa aming mga sisiw and availability. Today nga pala guys is April 15 and time check nga pala. It's 2:08 na ng hapon. So, ayun guys, for our video for today, ayun, nakita nyo naman sa aming title down below regarding sa aming incubator. At eto na nga guys, napakalaki. Medyo mukhang aparador lang siya. Pero ito yung ginagamit namin mag-incubate ng aming mga itlog. So mamaya guys, itutur ko kayo dito sa incubator na to. Pero bago yan, punta na muna tayo dun sa aming DIY. Kasi medyo mas nagamit pa namin yun compare dito. Kasi, ayun, i-detalye ko mamaya kung paano to nagkaroon dito. Kasi diba dati, wala naman to talagang anything dito sa aming terrace. So, lalagyan lang ngayon kasi nga for outdoor yung incubator namin. Tapos, ayun naman din namin ilagay doon banda sa medyo masikip na kung saan walang circulation masyado ng hangin kasi nga for outdoor siya guys. So ayun, wala siyang tubig sa loob. So ayun yung isa na dahilan guys kung bakit dito namin nilagay sa terrace kasi okay yung flow ng air kapag nandito sa terrace. So ayun guys, bago tayo dito sa incubator na to, bago ko siya i-detalye mamaya, is punta na muna tayo sa DIY namin na incubator or yung ginagawa lang siya out of yung mga grapes na crates or yung styrofoam guys. Kung makita nyo yan sa mga fruit stand, ayun lang yung ginagamit. Pero ayun, makikita nyo naman din sa ngayon. Ito yung nagamit namin, mas nagamit pa namin siya compare dito. So mamaya sabihin ko sa inyo ang dahilan. So ayun, tingnan na muna natin yung incubator na yon kasi sa ngayon marami kami nilagay na itlog doon. Kadalasan din na nilalagay namin doon is mga itlog ng Shamu guys kasi nga tested na namin din yon na incubator. So baka din sa inyo dyan, merong gusto na maka-idea lang. At least kung gusto nyo mag-incubate na lang din ng itlog, kasi nga meron ding benefit yung pag-i-incubate na lang din yung ating mga itlog compare dun sa pagpapalimlim nating mga inahin. So baka makakuha kayo ng idea ngayon guys. So, ayun, tingnan na muna natin. So eto guys, yung sinasabi ko sa inyo na incubator na lalagyan lang siya ng grapes guys. Akala namin dati for apple to. Pero hindi ko alam guys ha. Baka merong iba talaga na ginagamit to for apple na lalagyan. Pero ito, for grapes talaga yung dito sa amin available. So, ayan yung itsura niya guys. Meron siyang thermostat kung mapapansin nyo. Ayan, ito yung thermostat niya guys. Digital na siya kasi nga para ma-monitor namin or hindi na kami always open ng open sa incubator na to. Para ayan, at least na, kahit nasa labas lang or nakikita lang din namin para may pamantayan tayo in case na lumagpas siya dun sa heat na kailangan ng ating mga itlog. So, ito, for switch naman din to. Kung gusto namin i-off, ayan, kung sakali man lang, nag-off na siya lahat guys. Tapos, pwede mo na yung i-pull yung sa plug. So, ayan, tingnan lang natin. So, ayan. Babalik agad din yung temperature kung ano yung heat na na-detect ng ating thermostat sa loob ng ating incubator. So, ayan. Disclaimer lang, for indoor siya. So, ito yung loob niya, guys. Ayan. Nga pala, may isang sisiw dyan kasi kinuha ko yan doon sa kabila kanina. Tapos, nilagay ko dito para medyo matuyo siya. So, ayan. Kung makikita nyo or mapapansin nyo, walang ilaw or anything. Kasi nga, yung kanyang temperature, guys, is lumagpas na ng 37.8 kanina. So, kapag nag-reach naman niya ng 37.4, automatic yan na mag-on or yung light niya is babalik. Kasi nga, yun yung sinet natin. Ayan, guys, kung mapapansin nyo, nag-on na naman. At saka, yung sa loob din, guys, ayan, naka-on na yung mismong mga light sa loob. Yung kanyang fan naman guys, ayan, always din siya naka-circulate or naka-on din siya always kasi para nga talagang maikutan lahat ng itlog. Walang ma-miss na spot na medyo malamig. So, kailangan na kasi ng itlog na pantay talaga. So, ayan guys. So, hintayin natin guys na mag 37.8 kasi guys, mag-automatic yan na mag-off or mag-shutdown ulit yung ating incubator or yung kanyang ilaw sa loob kasi nga guys, lumagpas na siya doon sa ating sinet na temperature which is 37.8 lang. Sa incubator na to guys is umaabot siya ng siguro mga 60 capacity. Ayan guys, pansin nyo. Ayan, nag-shutdown na naman ulit yung ating ilaw since umabot na siya ng 37.8 or yung highest temperature niya na kung saan automatic na mag-off yung ating light sa loob. Kapag DIY din ng mga ganitong incubator, kailangan din talaga siyang i-monitor guys kasi nga lalo na yung mag-exceed sa kanyang temperature, napakahirap guys kasi napakasayang yung ating mga Shamu. Base sa napansin ko dito sa amin, lalo na ngayon na medyo mainit sa amin, ino-open ko siya ng konti guys. Ganito kasi kung minsan umaabot siya ng 37.9 pero hindi naman umaabot sa 40 pataas kasi nga guys nagmo-monitor talaga ako. So kung minsan ayan nilalagyan ko siya ng pangharang dito para at least meron siyang
Ayan, meron siyang gap guys na kung saan mamimaintain niya lang yung temperature sa loob na kailangan ng ating mga itlog. Kapag medyo malamig naman din guys, tulad kagabi napansin ko, baba nung temperature pero hindi naman din siya umaabot like to the point na 33, 34. Ayan, tinatakpan ko naman yung ilang mga butas nito para at least ma-contain din natin or ma-maintain natin yung temperature na kailangan ng ating mga itlog. About sa water, yes, meron kaming nilagay na tubig sa loob para sa moisture niya. Yung iba hindi na nila nilalagyan ng tubig guys since ayun kung mapapansin nyo, napakadami nung butas niya actually. Ayan, ayun dun. Pero kami, naglagay na lang din talaga kami kasi wala naman ding mawawala. For assurance purposes guys, ayan, nilagyan namin dyan sa bandang gilid lang. Ayan, so at least kung sakali man, wala tayong problema pagdating sa moisture or sa ating humidity. So, ayun guys, yung detalye ng aming DIY incubator. Ayun guys, napakaliit lang. Ayan lang, styrofoam. Pero nagbabala kami guys, nadagdagan pa yan. So, meron na kami mga naka-standby na ilang styrofoam dito guys. Medyo mahirap dito sa amin. Hindi ko alam sa inyo kung taga Manila kayo, Davao, Cebu, or anything na medyo malalaking cities. I believe marami niyan. Or marami kayong makukuha, pero dito sa amin medyo kakaunti lang. So, pahirapan kami kung kumuha or makakita ng mga ganong klaseng styrofoam. Pero ayun guys, without further ado, ayan, i-topic naman natin yung dito. Actually, inspired to kay Sir Dexter or kay Dexter's World Channel. Pakwento ko lang sa inyo, siguro mga way back 2018, kung hindi ako nagkamali, kasi mga 3 years ago na talaga yun. Napagawa na talaga namin to, kasi nga, si partner ko is idol talaga niya, si Sir Dexter, or kay Dexter's World. Incubator na to guys is supposedly for bibi. Project talaga kasi namin dati is magbibi kami or yung pangbalot guys. So yun yung gusto na talaga namin kasi nga in terms of market din guys, medyo okay yung dito sa amin. So yun yung naging first option namin kung bakit nagpagawa kami ng ganito kalaking incubator guys. Tapos ngayon lang, 2021 lang namin napa-installan. Ayan, ngayon lang siya napunta din dito. Actually, etong incubator na to is nandun Kabayaw. Tapos, pinadala lang namin dito kasi nga gusto na namin installan. Ayan guys, ito yung incubator namin. Ayan, napakalaki talaga. Mas mataas pa sa akin actually. Ayan. So, nasabi ko sa inyo kanina guys na for outdoor siya kung kaya nandito siya sa labas ng aming bahay or nasa terrace siya. Ayokong ilagay siya dun guys sa may brooder area kasi guys, kung nandito sa aming terrace kasi accessible siya for me. Kasi pag nagro-rotate ako ng mga itlog guys, mas accessible siya sa akin kasi yung DIY nga namin is nandun since manual nga din yon kasi DIY. So, ito manual din kasi ito guys. So, kailangan lang siya talagang i-rotate ng tao. So, mas ginusto ko na dito talaga siya ilagay sa terrace and ang flow din ng air dito is mas maganda since outdoor siya. Yung pag-rotate ko kasi, umaga, tanghali, tsaka hapon. So, papakita ko na muna sa inyo yung loob ng ating incubator. So, yan guys, kung mapapansin nyo, meron siyang mga tray na nakalagay na. Ayan, ito yung tray niya guys. Ayan. Ito siya guys, oh. So, yung each tray nito guys, pwede siyang lagyan up to 200 pieces ng egg. Meron kaming 10 layer nito. Eh guys, makikita niyo yung mga eggs na ilang nilagay namin. Medyo konti pa talaga siya guys. Siguro mga nasa 20 o 25 piraso pa lang yan. Pero ayun, kapag nag-rotate ako guys, pwede naman din itong, katulad nito, hilain lang. Tapos, tsaka ka ganyan, mag-rotate ka. Kasi nga manual yung ating incubator. So, kailangan natin mag-rotate. So, ayan guys, dito naman sa baba ng ating incubator is meron tayong bali 6 lahat na ilaw. Ayan. So, gumamit kami ng tigwa 100 watts na mga ilaw guys para nga ma-reach siya agad ng up to 37.4 hanggang sa umabot din siya ng 37.8 na pinaka-highest natin na temperature. Wherein kapag umabot yung temperature dun guys is madali ding makakapagpahinga yung ating incubator since nga mas napadali niya yung pag-heat up nung loob ng ating incubator. So, meron siyang gap sa gilid guys. Ayun, kung mapapansin nyo, hindi siya sinagad. Pero ayan, meron kasi siyang gap. Maging doon sa likod guys, meron din yan siyang gap. So, hindi siya talaga sinagad. Para yung hangin ng ating electric fan guys is talagang i-bring up niya. So, hindi tayo mahihirapan pagdating sa temperature guys. Kasi ayan, lahat ng itlog is nakakakuha ng enough hangin or init doon sa ating electric fan, maging doon sa ating bulb. So, ayan yung aming electric fan guys. Dalawa yung ginamit namin. Ayan.
So, standard na lang din yung ginamit namin para at least guys, ayan, pang matagalan. So, ito yung mga pinagagamit namin. So, ito naman guys, kung mapapansin nyo, ito naman yung sensor ng ating digital na thermostat. Ito kasi yung nagsisilbing sensor guys kung saan nadedetect niya kung medyo mababa ba yung temperature or medyo mataas na talaga yung temperature dito sa loob ng incubator. Meron tayong labasan ng hangin doon. Ayun guys, so isa. Tapos, meron tayo dito pangalawa. Dalawa siya guys na labasan ng ating hangin. Ayan, so meron doon. Tapos, meron naman din tayo dito sa baba guys. Merong isa dito, tapos merong isa doon. So, yan yun naman yung dahilan guys kung bakit outdoor siya or hindi na kailangan din ng tubig. Ayun, kung mapapansin nyo, wala ng tubig dito guys kasi nga, nasa labas nakalocate itong incubator namin. So, for outdoor din siya na purpose. Ayan. So, yun na guys ang loob ng ating incubator. So, dito naman tayo sa gilid guys. Dito nyo makikita, ayan. Meron din kami nilagay na switch guys. Ayan, ito yung switch na kung saan ma-off siya. Ayan. So, bali nag-off siya guys. So, balik ulit natin. Ayan. So, madedetect agad ng ating thermostat na digital kung ano na yung temperature sa loob. So, ayan guys, bumaba siya. Inopen natin kanina. Ayan. So, nag-out na agad. So, bale, hindi na to gumagana sa loob. Wala na yung electric fan tsaka ng ating ilaw. So, kapag nag-37.4 naman yon is babalik ulit yung ating ilaw tsaka yung ating electric fan. At 37.4, so dapat naka-on na ulit yung ating, ayan guys, naka-on na ulit yung ating electric fan, maging yung ating 6 talaga dapat, ayan, 6 na ilaw. Nga pala, masabi ko lang sa inyo na yung capacity ng ating incubator na to or ng ganito kalaki na incubator is nasa 2,000 up to 3,000 eggs ang pwede niyang i-accommodate. So, nasabi kasi ni Sir Dexter doon is nasa 80 to 90% talaga yung hatching rate nito guys. Ito na yung pinaghirapan ni partner before na buuhin, pero sadly hindi kami nag-fall into that kasi iba yung purpose ni God for us. So nasa Shamu kami. So ayun, okay naman din kasi sa ngayon ay nagagamit pa rin namin yung aming incubator. So, shoutout muna tayo sa mga viewers natin dyan. Shoutout nga pala kay Sir Rene Mortala from Northern Samar. Shoutout din sa iyo, Kamanok Bicol. Also to Gian Lim. Shoutout din sa iyo, Sir Lee J. Similano. Again, shoutout po sa iyo, Chomeng. Shoutout din nga pala kay Sir Liam Poking from South Cotabato. And nga pala natanong ni Sir kung tagasan kami. We are from Kidapawan City, North Cotabato po, Sir. Shoutout din sa iyo, Lord Danito Bailosis from Jensan. Also to Sir Jumel Tibayan. Shoutout din sa iyo, Sir Van Dakayan from Sultan Kudarat. And finally, shoutout sa iyo, Sir Ian Cabarles. So, ayun guys, yung ating shoutout for today. Maraming salamat again sa panonood ng aming video dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends, and do comment down below para sa mga tanungan nyo. Don't forget again to like our page on Facebook. Again, doon ako nagsasagot ng ilang katanungan nyo regarding sa availability and our presyo sa aming mga sisiw. Thank you again for watching guys. Hope you like our video. Please do good everybody. Goodbye and peace out!